ako dahil bibili ako ng kambing. Bibili tayo ng adobong kambing at pakain ng kambing. Right. Guys, malapit na tayo. Malapit na tayo sa bilihan ng mga kambing. Ang bilihan po ng kambing dito sa area po ng Commonwealth, Litex, sa Litex area. Ayan na. Ito yung ating suki, kambing. Ayun, ma'am. Yan! Kaibigan ko. Alright, kasama natin si Amay, yung kaibigan natin dito sa bilihan ng kambing. Amay, ano ka naman sa ano ko? Magay ka naman. Hi. Ayan, pagka kailangan niyo po ng kambing, malapit lang dito sa Fairview. Dito po sa Pomegranate. Ayan. Terry and June ang pwesto nila. Right. Madaling kausap, madaling magpatapat. Kahit wala kang kasalanan, patatawarin ka. Right. Ayan, nakabili na tayo ng kambing. Uwi na tayo, then magluto tayo.
So, ayan na yung nabili nating kambing. Sige, iluto na natin.
Yan.